Kalimutan pag-vlogger sa sugod pa lang. Ito naman ako sa inyo, kahit syempre di naman kasikat. Talagang sikat ang artista, talagang hindi naman ano. Kaling pag-vlog, marap na siya, negosyo ka ba para manindang. Kaya bago ka manindang, yun na, nagulungan ka na ano. Yun na yun, malit. Wala kayo, ako makanahinhan mo, pero magkadugay, mahinhan ka. Di ha, kusog-kusog na rin na. Bakit kasi pag-vlog, unang ako, sabi, huwag mo talaga sa pag-picture. Tira, pag-vlog na gyapon ko na. Wala mo kayo naman naman akong lingag rin sa balay. Kaya naaraman ko ito sa balay na. Hindi mo ko kapon sa gawas. Alam ko sa gawas, mag-cellphone na gyapon ko. Mag-vlog na gyapon ko. Cellphone. Kanang vlogger, nung agi di ba sila ang ka. Ang pagsisugot pa lang, may di na ilang ko. Ano ko sila mag-expect na angat ang ilang channel mo. Nagsugot ko na sila sa mga. Ano lang ako. Push it ako na po. Mag-picture na ako mag-upload na gapon ko. Bisag di mo ganan maraming ano. Mura na lang may negosyo ka no? Negosyo ka. Dahil mo palit na ayaw. Ako na sa video dahil mo tanaw. Ayaw mo na ito. Mag-picture na gapon ko hantod na. Ihatay na gito sige. Alahan na para sa ako. Ano? Ako na kadya sa balay mo. So, magay ka ba o? Basi na ipohon. Hindi mo na kang official vlogger, magkapupo na tayo ang sariling balay, nating negosyo. Official vlogger na po, magano ko, charity vlogger ko no, mag-ginahong sa kinabuhi. Makatabang ko, halos lang kasi garang libro no, mga vlogger, makakwarta lang dyan no, makatabang ito sa pang higana, tabang ko sa ubang ng tulo, kahit mo pinag, ano kang pangandoy, sa aming kinabuhi niya. Nangandoy ko para sa pamilya o para sa tanan kailangan tayo kikita doon. Ano ba itong sakapin sa karsada, naging mga bata doon kayo. Hindi mo ako pangandoy na, taluyan ko ang pag-vlog na ko ang mga bata sa pangat na akong tabangan niya. Ang pamilya po. Laban ng dyan tayo, laban ng dito guys, no? Ilaban na to. Or i-push na to kung saan na itong mga pangandoy sa itong kinabuhi. Okay, kasi gano'n ko na dito ko ako yung asin-asin. Wala akong asin-asin punta. May balik ito kung asa punta nagsugod no. Hindi tayo na maghimilas na kung muangat kata. Kung asa tagikan, dito rin yapon ka na mo. Kung sa tutong balik sa una, umuangat ka, maulagin yapon no. Mana ako, malang mo tanaw, upload na yung pag mag-upload, kaya pag kung may picture na kung kabisag ko yung mga klaro nga picture, no? Ano na git na. Po, ano na tayo makakwaita tayo ng vlog. So, mag-charity vlogger naman ko na, gusto ko mag-charity vlogger para makatabang ang dito ko. Sabi ka na nila ko. Ano na ako nakita ng ngayon? Ngayon, tayo ko pasensya kung ako makulit ng hatag ka ng 5. Ganyan lagi, bunod ako kung sinsya lang kita ayot kay hanay, maulit yun yung umatag, kaya trupin ko lang ng kwarta. Kani po rin tanga ba na unay mga limos ko daw. Ilan na natin diba mga luoy dyan kayo mo. Kung natin kwarta na sobra mga tagtaw eh. Kaya dako na kayo nagtabang sa ilabi 16 ko lang, dako na kayo nagtabang para sa ilabi. Paano po, palit po na limos na sila kay maupo na ilang panginapulian, palit po butas nila na. Ay, kayo. Malipay na sila. Bisa kataga ng piso, malipay na lang sila. Kung sobra-sobra man galang natin sa silyo, bisa piso or 5, ihatag ko ng gupit, doon po ba? Ikaw nga magtabang, iangat kasi dyan ako. Buhat itag na ayaw sa palagutan mo. Kita po, ayaw po ang atong panginabalian mo. Ano po, ginagpapasipin ko, galing mo. Ang takbo mo. Thank you for watching.